Paano kumita ng pera gamit ang Facebook page? Yan ang ating pag-usapan ngayon. Hi mga kawapo, welcome back to my YouTube channel. At kung first time mo pa lang sa channel na ito, please subscribe at i-click ang notification bell para laging updated sa mga bagong upload na video. Gaya ng sinabi ko kanina sa intro, pag-usapan natin ngayon kung YouTube na namamonetize, gamitin nyo lang po ang video creator na category. At ngayon may nag-appear na important next steps. I-click mo lang ang next kapag wala ka pang ilalagay na profile picture tsaka cover photo. Sa next page, i-invite mo na ang iyong friend list. I-click mo lang ang select at i-click ang send invitation. Ang ibig sabihin po niyan para may mag-send sa mga friends mo na i-like nila ang iyong Facebook page. Kung gusto mo naman dumami ang iyong Facebook like sa iyong Facebook page at mga followers, i-click lamang ang link sa itaas sa tutorial kung paano dumami ang likes sa Facebook page. Ano ang mga requirements para ma-monetize ang ating Facebook page? Katulad sa YouTube, kailangan maka 1,000 followers ka sa iyong Facebook page. Sunod, kailangan maka 15,000 post engagement ka sa iyong Facebook page. Sunod, kailangan maka 180,000 minute views ka sa lahat ng iyong videos sa iyong Facebook page. At kailangan matapos mo ito sa loob ng 60 days. At sunod, 1 minute views for 3 minute videos. Ano po ibig sabihin at paano po gawin ito? Di gaya sa YouTube, ang Facebook page ay kailangan mo mag-post ng videos na 3 minutes or more dahil dito po makakount ang iyong 1 minute views. At kailangan mo ito matapos sa loob ng 60 days. Hindi gaya sa YouTube, mas okay sa YouTube kasi 1 year po ang kailangan bago makumpleto ang requirements. Dito naman sa Facebook page ay kailangan matapos mo ito within 60 days. Ang huling requirement ay kailangan ma-meet mo ang policy guidelines ng iyong Facebook page. Ibig sabihin nito, kailangan wala kang nilalabag na copyright o kahit anuman na violation sa iyong Facebook page. Saan pwedeng pumunta para malaman ko ang mga requirements na kung qualified na ako sa aking Facebook page? Pumunta lamang sa iyong Facebook page at i-click ang Creator Studio. Sa loob ng Creator Studio, makikita mo dito yung Home, Content Library, Insight, Inbox, Monetization, Rights Manager, at iba pang mga bahagi ng mga features ng Creator Studio sa Facebook. Para makita kung qualified na, i-click mo lang ang Monetization. Sa loob ng monetization, makikita mo ang overview, in-stream ads, payout settings, at policy issues. Since bago ang Facebook page na ating ginawa, hindi muna natin makikita ang requirements. Kapag naka 30 days na or more ang iyong Facebook page at marami ka ng videos na na-upload sa iyong Facebook page, pwede mo na i-check dito ang iyong eligibility kung pwede ka na mag-apply para sa monetization ng Facebook page. Sa ngayon, ang kailangan nyo na lang munang gawin ay i-explore ang environment ng Creator Studio para makapisado nyo ito. Ngayon, ipapakita ko sa inyo kung magkano na ang earnings ko sa aking Facebook page. Ito na po ang earnings ko sa loob ng October 1, 2019 hanggang March 1, 2020.
At ito ay umabot na ng $737.92. Bale na monetize po yung aking Facebook page noong October 1, 2019. Kapag i-convert natin ito sa peso, ito ay magiging 39,000 pesos plus. Paano naman ang payout nito? Kagaya din po sa YouTube, ang payout nito ay every month. Ang pangit lang po dito sa Facebook page ay kailangan mo po ng bank account at hindi ka po pwede makakapag-withdraw sa Western Union dahil bank account po ang nare-record ni Facebook para makasahod ka. Hanggang dito na lamang ang ating tutorial tungkol sa paano kumita gamit ang ating Facebook page. Kung nakatulong sa iyo ang video na ito, i-like, i-share, at huwag kalimutang mag-subscribe sa aming YouTube channel na walang pasok updates. Kung ikaw ay may katanungan tungkol sa video na ito, mag-comment lamang sa comment section ng aming YouTube channel. Bisitahin mo na rin ang aming mga Facebook page. Maraming salamat po.